Okay. Ako lang ba o meron talagang kakaiba sa pagkakasulat ng piyesang ito? Waki, siguro mali ang sumulat ng tula mula sa isang katakatang salita. Siguro, kapag sinulatan mo ang walang kahulugang salita, ay magiging walang kahulugan na dinakda. Waki, ako lang ba o parang mali talaga ang pamagat nitong tula? Waki, kung babasahin mo pabalik, ang pamagat ng tulang ito ay mali nga. Waki, kung babasahin mo pabalik ang pamagat ng tulang ito ay mali nga. Mali nga, dahil walang kahulugan ng salita. Hindi nga tama, dahil walang mainam at magandang tukma. Mali nga, dahil kailangan pang bumalik para lang malaman na ikaw ang tunay na pamagat nito. Sorry ha, kasi mabilis ako mag-drive.